Nandito kami sa Bindoy Falls. Hindi mag-uli. Uli. Uli, tanga. Uli. Good morning sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa ilog. May spot kami dito kasama mga tropa. Yun o. Dito si Boss. Hi guys. Dito kami sa ilog. Hi guys, so guest ako sa vlog ni Richard. Nandito kami ngayon sa ilog. Kung nakikita nyo ang kabundugan. Maganda dito guys. Future project ng ating government. Magagawa sila ng tulay. 'Di ba? Tulay paano konekta ng Pangkapisan to para convenient na yung pagpunta sa playa. Hindi na sila iikot ng pabaay, 'di ba? Tama. Ikaw ano masasabi mo? Dito masarap maligo dito sa ilog. At kaya dito na kayo pumunta sa Lingayen Falls Ilog. Yeah. Maraming salamat sa inyo. I-share nyo at i-follow. Yan, so nandito kami ngayon. So, Miyerkules Santo ngayon. May ano po dito? Baliw po dito. Niyaya nila ako. Hindi, actually, hatid ko lang sila. Pero nakita ko ang view na to dito sa Pangapisan. Napakaganda guys. Papakita ko yung view. Pero maalat yaikin. Pangasinan Tagalog. Hindi ah. Yan maalat man. Sakto lang. Ay ikaw, ano masasabi mo Jose? Masasabi kayo dito all goods. Yay. Kung naman, punta lang kayo dito kasi masarap mag-spot dito. Yay. Ilog. Kain na mo. Wag. Alas 12 oh. Sad. Saya na Malaysia. Mabilang na Malaysia. Dora-dora kamu nih. Hindi. Ang sarap kay brief anto. Langan. Ang lami brief po na. Huwag mo ilagay dyan.